Tito Andrew. Kaputa mo ka video yan mo. Ikilalagay kami ito yung bike ko eh. Tito Andrew. Alam magdieto. Gusto na kayong pakita. Pakita na kakanyo. Naputa. Katirak lang hostess ah. One eternity. Dilaan mo eh. Dilaan eh. Dilaan eh. Mga bakutan lang yun. Sayang isulat ng jersey niyo. Hindi ka sasang kayo eh. Pull back down carbon.